Idol, gagamba lang ng isang tao sa Davao. So, derby size mga boss, 0.25 to 30. Tapos may tatlo siyang 30 pataas, hanggang 35 lang. Tapos TM size lang to mga boss. TM size. Ang liliit mga idol, no? Okay, lapitan natin na. Tignan ito mga idol, 10 piso to. 0.25 to 30 lang mga boss. So, hindi pa papasok sa 0.25 to 30 yan mga idol. So, 0.25 to 30 mga boss. Super na magagamba. Maganda. So, ito yung malalaki mga boss. Pakita natin yung malalaki, no? Na super na derby size. So, yung 30 pataas. So, ito may katakatawan ng unti. Ito, sobrang kapal na tigre mga idol. So, klarong-klaro mga busing. Pag nag-aalangan pa kayo, 0.25 to 30 mga idol. Napakaliit na gagamba. Nasa 0.25 to 30 ko lang yan mga idol. So, yan yung mga gagamba na lumulusot dito. Papunta ng kung saan-saan, no. So, again mga idol, gusto ko lang promote sa inyo yung G-Fight, no. Yung G-Fight mga bossing. So, check nyo na lang. Kaganda na mga gagamba mga idol. So, 25 to 30 lang naman to. Malalaki nga to sa 25 to 30, no. So, check natin mga bossing, no. 25 to 30. Ang timbang mga bossing. So, 25 to 30 mga idol. Ang kapal pa nito. So, 25 to 30 mga idol. So, yun yung mga materials dito mga idol. 25 to 30. So, check natin tong iba. 25 to 30 lang mga idol. Ang lit sa video. Pero pag pinatang mo 10 piso, bigla-biglang lumalaki. So, malalaki talaga to mga idol. Extended to ng mga gagamba. So, padabaw lang to. So, hindi pa ito yung mga super talaga na ano. Meron pang mas magaganda dito. Pero, bilang na bilang lang talaga. So, siyempre, may pakper. Dalawa ka, ano ni? Dalawa ka tube. Ragari diretso og ano pre? Ragarian na nang arada pre. Ragarian na tanan. Hindi ta balik-balik ragari.